Hello mga Uragon, kumusta po kayo? Welcome back sa akin channel. Ngayon ay araw ng Biyernes, bagong gising. Magpapagupit ako kasi mahaba na ang aking buhok. Pupunta ako ng barbershop. So, tara, samahan niyo ako pupuntang barbershop. So ayun na nga, andito na ako sa barbershop. Habang mayroon pa dito, pa popcorn si Mayor. Ayan busy siya. Ito ang aking barbero, si Mr. Oiram.
Ayun na nga, mga Uragon. Ayan na. Ko. Nagmukhang tao na. Kanina, hindi daw bagay. Ngayon, ano na, tao na. Oh. Ito na po ang gupit ni Uragon. Ayun, oh, may pagguhit-guhit pa si Mayor. What's up mga guys? Oh, what's up? Support. Pimis na ki. PMS Daki daw para sa home service. So, ayun, tapos na ang gupitan session. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Mahaba yata yung video ko. So, bye-bye. Thank you. Wow.